Hello! Magandang umaga mga bata! Magandang umaga rin sa mga kasama ninyo sa bahay. Andito muli si Teacher Dianalyn para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang MAPE sa component na ARTS. Handa ka na bang gumawa ng ARTS? Okay! Tayo ay nasa ikatlong markahan para sa ikaapat na linggo. Ang ating paksang aralin ay tungkol sa pagbakat ng mga bagay. Nasubukan mo na bang magbakat ng isang bagay sa papel? Okay! Kung nasubukan mo na, ano-ano kaya ang mga sangkap na ginamit mo para dito? O saan natin magagamit ang sining na ito? Bago natin umpisahan ang ating aralin, narito muna ang ating layunin. Sa araling ito, makalilikha ka ng imprenta sa pamamagitan ng pagkuskos ng lapis o pangkulay sa papel na nakapatong sa isang bagay na may ukit o hulma ang yari. Diba na pag-aralan na natin at natutunan mo na sa nakaraang aralin ng bawat bagay ay may kani-kaniyang pagkakayari? Ang iba ay patag at makinis, pantay, walang bako-bako. Ang iba naman ay may ukit o hulma. Nalaman mo na rin na maaaring mapanatili ang mga ukit at hulma ng mga bagay na ito kung lalagyan mo ng pangkulay at itatatak sa papel. Mas madaling lumitaw ang mga detalye at kabuuang itsura ng isang bagay sa imprenta kung ang mga ukit at hulma nito ay malinaw na nakayari. Tingnan mo ang mga larawan sa ibaba. Tingnan mo at pag-aralan ang mga pagkakayari ng mga ito. Okay. Alin sa mga bagay na ito ang may ukit o hulma? Isa-isay natin. Ito munang unang larawan. Maaaring sabihin natin na ito ay monumento. Ito ba ay may ukit o hulma? Yan ay monumento, kaya estatwa ni Saint Peter. Okay. Ito bang larawan na ito ay may ukit o hulma? Okay, tama. Yan ay may ukit o hulma. Kung napapansin mo, may mga ukit. Inukit yan ng manlililok o manguukit. Ayan o, may mga detalye talaga ang bawat gilid. Hindi pantay ang tekstura nito dahil talaga naman binigyang pansin ang pag-ukit ng mga bahagi nito. Okay? O kung hindi naman ganon, maaaring ibang naggawa na lang ng hulma tapos iminolde dito kapag maramihan ang paggawa. Okay? Sumunod naman. Ito naman ay unan. Okay, ang unan ba ay may ukit o hulma? Tama, ito ay walang ukit o hulma. Kung mapapansin mo, ito ay ang tekstura nito ay pantay at malambot. Hindi na ito makalilika o wala itong ukit o hulma. Ito naman, ang mga barya. Yan ba ay may ukit o hulma? Tama, ito ay may ukit. Kung makikita mo, may marka kang makikita. Pag kinapa mo, mararamdaman mo yung ukit o hulma nito. Okay? Kaya ito ay mayroong ukit o hulma. Okay? Tama ba ang iyong mga sagot? Very good kung ganon. Maaaring mapanatili ang mga ukit at hulma na mga bagay na ito kung lalagyan ng pangkulay at itatatak sa papel. Katulad ng ginagawa natin, di ba? Mas madaling lumitaw ang mga detalye at kabuang itsura ng isang bagay sa imprenta kung ang mga ukit at hulma nito ay malinaw na nakayari. Okay, mamaya gagawa tayo o ipapakita ko sa iyo kung paano ang paraan ng paggamit ng mga bagay na may ukit at hulma. Kung paano natin maitatatak ito sa papel o makalilikha ng ukit o hulma mula sa mga bagay. Okay? Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, pagsunod-sunurin ang mga bunga sa larawan mula sa pinakamakinis hanggang pinakamagaspang. Sulatan ng bilang 1 hanggang 3, ang 1 ang pinakamakinis at ang 3 ang pinakamagaspang. Okay, tingnan mo ang tekstura ng mga bagay, ng mga gulay o prutas, yung mga pagkain ito. Okay, alin dito ang pinakamakinis at alin ang pinakamagaspang? Number 1 daw, yung pinakamakinis, lalagyan daw natin ng bilang 1 pag ito ang pinakamakinis. Hanggang sa pinakamagaspang. Pag yung pinakamagaspang na, number 3 na yan. Okay? Alin kaya dyan ang pinakamakinis? Ituro mo nga. Okay, ito ay ang, yan ba ay letrang A, ang palaya? B, papaya o C, langka? Okay, sabihin mo na nga. O, lagyan natin na number 1. Ito ba ang iyong sagot? Very good kung ang sagot mo ay letrang B, papaya. Yan nga ang pinakamakinis. Oh, ano naman ang kasunod, number 2? Okay, ito ay ang ampalaya. Ano naman ang pinakamagaspang sa 3? Okay, ito ay ang langka. Yan yung pangatlo. Kasi kung titingnan mo ang tekstura ng langka, pag hinawakan mo, mararamdaman mo ang magaspang na bahagi. Hindi katulad dito, ayan, mararamdaman mo pa, meron pa siyang parang makinis na bahagi. Diba? Yung sa ampalaya, hindi katulad nito na parang patutusok-tusok na talaga. Yan ay magaspang na. Okay? Ganyan rin ba ang iyong sagot? Okay, very good. Bukod sa mga bagay na matatagpuan sa kalikasan tulad ng mga prutas, gulay, bato at kahoy, ano-ano naman ang mga bagay na gawa ng tao na may ukit at hulma? Mag-isip ka nga ng mga bagay na nilikha ng tao na may ukit at hulma? Okay, tingnan nga natin kung mapapanggit yan mamaya O, ano-ano ang iba't ibang paraan ng pagbabakat? Alam mo ba? Okay, narito ang iba't ibang paraan ng pagbakat. Una, ang isang matigas na bagay ay maaari mong ibakat sa lupa upang mag-iwan ng bakas. Halimbawa, ano nakita dyan? Okay. Diba yung sapatos matigas yon? Yung swelas ng sapatos na may matigas? Makalilikaya ng marka. Okay. Ayan pa, diba? Pag tayo ay tumapak sa lupa na medyo mamasa-masa. Tapos, nakasuot tayo ng sapatos. Diba? nagkakaroon ng marka ang ating ating tinapakan. O kaya naman tumapak tayo sa putik. Pagkatapos ay tumapak na tayo sa semento o sa dadaanan natin. 'Di ba minsan nagiiwan ito ng marka o bakas ng putik, 'di ba? Oh. Okay. Ang sumunod naman ay ang mga bakas ng iyong talampakan. Sa buhangin ay mag-iiwan din ng marka. Halimbawa, tingnan mo. Ayan yung footprints in the sand. Ayan, halimbawa na lang. O, yung iyong talampakan mismo. Hindi man ito ganun katigas, pero dahil ang buhangin ay malambot, 'di ba, pag tinapakan mo? Tapos yung ating bigat ay napupunta sa talampakan, kaya nagiiwan ito ng marka. Ayan, medyo lumulubog tayo ng konti. Ayan, ito pa yung halimbawa ng bakas ng talampakan sa buhangin na talaga namang nag-iwan ng marka. Nakapunta ka na ba sa dagat? At merong buhangin sa seashore? Okay, 'di ba? Nakalilika ito ng marka. Yung iyong bakas ng paa o yung iyong talampakan. Okay. Ganon din ang aso o gulong ng motorsiklo na dumaan sa basang semento ay gagawa rin ng imprenta. Halimbawa na lang, itong bakas ng aso. Ayan, yung ginawa natin, yung bakas ng paas ng aso, diba? Ayan. Kapag yung semento basa pa, tapos dumaan yung aso, magkakaroon ito ng imprenta. O kaya naman yung gulong ng sasakyan, hindi lang motorsiklo ha, tapos dumaan sa basang semento, o makalilika rin niya ng imprenta. Katulad kanina yung pinakita ko, hindi lang yung talampakan natin ang pwedeng makalika ng baka sa buhangin. Ganon din yung mga paa ng aso. Magkakaroon ito ng bakas ng paa ng aso kapag dumaan sila sa buhangin. Kapag yung malapit sa dagat, diba? Okay. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang 2, lagyan ng check kung ang bagay o gamit ay may sapat na ukit o hulma upang makalikha ng detalyadong imprenta. Lagyan naman ng X kung hindi. Gawin ito sa iyong kwaderno. Okay, ready na ba ang iyong kwaderno? Okay. O, sige, ang ilalagay mo lang ay check o X. Check kung ang bagay o gamit ay may sapat na ukit o hulma para magkaroon ng imprenta o makalikha ng imprenta. X naman kung hindi. Number 1, panyo. Yan ba ay check o X? Okay, tapos ka na ba? Ito ay X. Dahil wala naman ito masyadong diba, meron nga siyang print, pero hindi ito makalilika ng ganong ukit o hulma. Okay, number 2, suklay. Okay, kapag ang suklay ba, pinatungan mo ng bagay? O kapag kinapa mo, meron ba yung ukit o hulma? Pag pinatungan mo ba ng papel, tapos kinano mo, diniinan mo, makalilika ba yan ng ukit o hulma? Okay. Check o X? At ang tamang sagot ay check. Number 3, katol. Yan ba ay may ukit o hulma? Makalilika ba yan ng ukit o hulma? Okay, at ang tamang sagot ay check. Kapag pinakat mo yung katol, yung pag-ikot-ikot ng katol, pwede mong ibakat yan eh. Pag kinulayan mo ng isang diretso, okay, babakat yan. Number 4, sahig. Sahig, may ukit ba yan at hulma? Okay, kapag ang sahig nyo ay tiles, ha? Okay, yan ay ekis. Dahil hindi ganun ka, ano yan? Yung imprintahin niya, hindi ganun ka napapansin. Number 5, tubig. Yan pa ay makalilikha ng ukit o hulma? Mayroon bang ukit o hulma ang tubig? Okay, check o ekis. At ang tama sagot ay ekis. At number 6, susi. Maaari ba itong makalikha ng ukit o hulma? Okay, at ang tama sagot ay check. O, ilan ang yung tamang sagot? Oh, very good. Palakpakan mo nga ang yung sarili. Virtual clap. Okay. Very good ka dyan, ah. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang 3, sundin ang sumusunod na hakbang upang maibakat sa papel ang itsura ng isang bagay. Okay, ang mga kailangan ay ihanda mo na. Narito ang lapis o pangkulay, papel at barya. Okay, naihanda mo na ba ang mga kailangang kagamitan? O, sige. Handa ka na ba? Okay, tingnan mo mabuti at panoorin mo, ha? At sundan mo ang mga hakbang. Okay? Kunin ang barya na nais ipakat at ilagay mo ito sa ilalim ng papel. Ipatong mo na maitiin ang papel sa barya hanggang sa umalma ito ng hugis bilog. O panatilihin ang puwersa ng iyong daliri sa barya upang hindi ito gumalaw. Okay, nakita mo yan? Pagkatapos, banayad lang na kuskusin mo ng lapis o krayola ang mga bahagi ng papel kung saan nakapailalim ang barya. At gawing 2 direksyon lamang ang pagkuskos. Yan ay taas o baba, kaliwa at kanan. Ipagpatuloy mo lang hanggang malikha mo na ang iyong nais na disenyo. Okay? Ayan, ang nilikha dyan ay isang bulaklak. Pagandahin mo na lang ang iyong nilikhang disenyo. Katulad niyan. Okay? Ayan. Maaari ka pang mag-isip ng iba pang disenyo na maaaring likhain gamit ang barya na uukitin mo. O babakatin mo. Okay. Ayan yung kanyang nalikha. Okay ba? Okay, narito pa ang halimbawa ng isa pang disenyo na maaari mong likhain gamit ang pagbabakat ng barya. Okay, ayan. Meron na siya na ilikhang sanga at yung katawan ng puno. At yung kanyang binabakat na barya ay ginagawa niyang mga dahon, 'di ba? Pwede nating gawing dahon ito. Katulad na lang ng ginawa kanina, ito ay petal, ngayon naman ito ay dahon. Mula sa iba't ibang barya, perang barya ay nakalikha siya ng iba't ibang dahon. Iba't ibang hugis ng dahon. Okay? Ay, hindi pala iba't ibang hugis. Iba't ibang sukat ng dahon. Okay, kaya no, kung mapapansin mo, hindi lahat yan 5 piso. Okay, may 10 sentimo dyan. Okay? Ayan na mga ginamit niyang pera. Perang barya. Ito ang isa pang halimbawa. Pwedeng gawing yung lobo, yung sa hot air balloon. Ayan. Yan, malaking hot air balloon. Diba? Okay? Ayan. O, narito pa ang iba pang halimbawa ng artwork na natapos na gamit ang pagpapakat ng barya. O, ito naman ay ubas. Ito ay mga bulaklak o halaman. Diba? Depende na sa gagawin mong disenyo. Okay? O, tandaan. Mahalaga ang imprenta dahil napapabilis nito ang paggawa ng magkakaparehong larawan o itsura. Mas perpekto at ang pagkakatulad ng imprenta sa isang bagay o disenyo kung ihambing sa pagguhit ng gawang kamay. Okay. Mas madali nga namang gayahin ang yung imprenta o yung itsura ng isang bagay kapag binakat mo sa papel. Diba? Kumpara sa iguguhit mo lang mismo ng gamit ang iyong kamay. Sa tulong ng iba't ibang teknolohiya at makinarya, nagamit ang proseso ng imprenta sa paglimbag ng mga libro, paggawa ng pera o paghulma ng mga kagamitan o selyo. Okay, tandaan mo yan ha? Okay, ulitin mo nga. Sa tulong ng iba't ibang teknolohiya at makinarya, nagamit ang proseso ng imprenta sa paglimbag ng mga libro, paggawa ng pera o paghulma ng mga kagamitan o selyo. Okay, thank you. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at natapos na naman tayo sa ating panibagong aralin sa asignaturang MAPE Arts. At sana ay naunawaan niyo ang ating aralin tungkol sa pagbabakat ng mga bagay. At kung hindi mo naman masyadong naunawaan, huwag ka mag-alala. Pwedeng-pwede mo itong ulit-ulitin hanggang sa iyong maunawaan ang ating aralin. Okay? Ako muli si Teacher Dianalyn, ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin. Hanggang sa susunod, paalam!